Hi, good morning guys. It's Sunday, January 2nd. Our first ride. So I'm with my tropa, it's Matthew. Good morning, it's a beautiful day. Woo! 2022. So today punta kami ng Kabayunan View Deck sa Norzagaray. So medyo mataas to. But it's gonna be worth it kasi umaga naman malamig. So alam mo na yung mangyayari. Ahon, tulak na naman. So, sir, make sure you're right. Ito, stop over muna kami or a quick coffee break. Yan o. Ito kami sa Matictic Bridge. Matictic Bridge, Brgy Matictic. Nag-over sa amin ng coffee. Ayan, so ito lang muna. Kape, tinapay. So, umpisa pala ng aming punta pala kami ng Kabayunan sa papuntang lugar yun? DRT. Ay, medyo paawa na yun. So, ito, getting prepared. So, see you in a while. Puntang Start na yung ahonan namin. Yan, ahon na. Ayun o. Ito pa kami, ahon pa. Ito pala kami na layo-layo pa. So far, nabang sa kalahati. Pero last pag na. Mat. Lakas! Lakas o! So dito kami sa Kabayunan. Bakit na kami? Grabe yung ahon. Kahita ko pa rin, nakatakot na. Ito ako, wala shotgun. Punta ka dito sa 1, pupunta ka sa 2. Ay, ito na view. pangalan 2 eh, 3 na agad. Ito yung view, look at the view. O, tingnan yung view. Ito yung ahon namin, no? Ganda ng view. Ayan, ito yung ahonin, no? I love you. Ayan, no? Shotgun. Ayun na, uwi namin paakyat. Tinapan lang yung kalsada. Hanggang dyan. Hindi walang binawasan. Walang recovery, yung diretso. Sabi, ahon. Sa Kabayunan. Hindi na lang. Tignan na. Yun na siya, oh. Tulak una for today. Okay, we're finally here sa aming first destination. Ito na si Tropa Matthew. Hindi kami sa Kabayunan View Deck. Ang tindi, oh. Takas niya, ang ganda ng klima, ang ganda ng panahon. Hindi tayo ulit dito sa bundok. Ganda, oh. Pakit kami sa view deck na mataas. View deck talaga, taas ito, oh. Pababa na kami ng Cadoro. Di papunta namin, di papunta sa baba, oh. Kasi may view. Grabe, puro bundok.
Bulusok, Chris, bulusok. Kung masyado mabilis. Okay, hindi kami sa aming pangalawa yung final destination. Already 12 na. Actually almost 12 na, 11:40 something. Pero hindi mo, 11 pa lang. 11 pa lang pala. Kasi mo kakapit na to. Ulit kasi sobrang lamig dito. Lamig na simoy na hangin. Tapos ito na kami sa puntang falls sa tsaka sa ano. Sa falls. Kasamat falls. Mamaya pakita namin sa inyo. Let's show you. Pauwi na po kami. Galing kami ng tapos. Falls. Ganda! Maligo, lamig! Parang may yelo. Yung pauwian mo. Ay, bang... Pahinga muna kami. We're sa lugar na yun. Anong lugar na to? Ano na, papit? Napit daw sa Bibit. Kasi ito yung bababay na. Hindi na bababay, inakyat namin. Akit mo namin bundok bago bumaba. Baba ng Bibit Bridge, akit na naman ulit. Mapunta ng Mateo, Bibit. O kaya, puro ahon pala dito. Nabudol kami ng sabi-sabi na malapit lang. Tulad pa sa Kabayunan View Deck. Sabi mo sa ride na to, tong loop na to. Ano siya, hindi siya nakakapagod. Medyo bitin nga yung mga ahunan niya, hindi nakakapulikat. Tapos gusto ko, bumalik na lang ulit sa Kabayunan. Nalalig yun, ang lakas, no? Pero nagsisinungaling kasi ako. Pag hindi ka ready, huwag kang dadaan dito. Yan yung view dito. First time namin dumaan dito. First time nito, first time ko rin. Hindi pala First dito ride. nakahon. Sobrang bigat. Bagong ruta. Experience. Pauwi na po kami. Finally, after all day struggle na inahon namin, ako na ulit papuntang ano. Nalabas na po kami. Yung daming tao dito sa bit. Daming tao ngayon sa bit-bit. Ito yung mga naliligo para hindi pandemic ko. Ayan o. Mamatay naman daw sa ilog yung bayan. Ayan sila o.